guys, kung mapapansin nyo, yan, pag nag-spin nag-spin siya, para may bato. Yan. Ang ingay. So, yan ang i-check natin ngayon dito sa Eureka na washing machine na dual tab. Yan. Gumagana rin yung dryer. Binuhay ko din yung dryer para matesting. Guys, ito yung sira niya kung bakit siya maingay. Pag nag-i-spin, tingnan nyo mabuti. Obserban nyo. Yan. Oh, ingay, di ba? Lalo na yan pag may load yan. Kala mo, nagigiling na yan ng bato. Oh, lakas na ng uga, oh. So, for replacement na to guys, kailangan na natin palitan. May mga leak na rin siya, oh. Mapapansin natin. Guys, itong dahilan ko bakit siya maingay. Tignan niyo mabuti. Pakinggan niyo na lang. Yan. Oh. Dapat to, susunod siya sa ikot. Yan. Pag pinipihit mo, iikot siya. Pero pipigilan ko to. Itong gear, pipigilan ko. Tapos paikutin ko yung pulley. Umiikot pa rin. Pero, hindi umiikot yung gear. Yan, ibig sabihin sira na yung kanto. Clockwise. Yan. Pabalik na rin naman natin. Yan. Oh. Okay pa siya. Pero pag pinigilan ko dito, iikot pa rin yung pulley. Yan. So, mahina na siyang mag-spin. Pwede mo siyang pigilan sa kamay. Yan. So, palitin na talaga tong gearbox niya. Kasi dapat sumasabay ito. Yan. Kaya tingnan mo, bilis ng ikot ng pulley. Pero, ang gear, ang bagal. Yan, yung gearbox. Ito, yan. Itong gear na to, yan. Yan, pinigilan ko siya, tapos iniikot ko to. Yan. Pero napipigilan ko siya. Kaya, palitin na talaga, guys. Yan. Yun. Okay guys, so testingin na natin siya ngayon. After natin siya na palitan ng bagong gearbox. Kung maingay pa siya, ayun yung pinagpalitan natin ng gearbox. Yun. Okay, so testingin na natin siya ngayon. Okay. So, tolerable na yung ingay niya. Normal na lang ng ingay ng isang washing machine. Yan. So, yun. So, hindi na rin siya gumagaralgal kapag nagre-reverse siya. Kasi okay na yung gear kasi nasira kaya maingay yun. Kaya pag forward reverse, pag nag-reverse siya, gagaralgal kasi pinipigilan, maingay. Okay, so ang testingin naman natin is ito kanyang dryer kasi sobrang palag din kanina. So testingin natin kung gagana na siya, kung may excessive na ingay. So mukhang normal na uli yung ingay niya. Yung ginawa natin dito, kaya tumahimik siya uli, is in-adjust natin yung tensioner niya. Masyado nang ma-vibrate yung tensioner. Masyado nang malalambot yung mga spring ng tensioner. So in-adjust natin, nigpitan natin para mas malambot yung kanyang ikot. Ngayon try natin na i-off. Okay, yan. Yan. So ang unang plano kasi kanina is i-remove na yung brake niya para hindi maingay. However, nakuha naman natin sa tiyaga. So, okay na to. Yan. Okay. Yan. Tolerable na yung kanyang ingay. Hindi na excessive yung ingay niya. Yan guys. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa Kuting Kalikot Shop. Para sa inyong Eureka na double tab, twin tab na washing machine. Yan. So, good to go na po to. Ready for pick up na po to dito sa shop. Ayan. Yan, sabay na po yung washer at saka yung dryer niya. Maraming salamat po. Sa Panginoon po, pinakamataas na papuri. Thanks for watching. Galing naman ng baby ko this one.